Good day mga electrician. Ito po ulit si Simeon Valenzuela and welcome back to my channel. Ang topic po natin ngayon ay itong load schedule na isang 3-phase panel board na ang voltage, system voltage ay 3-phase 4-wire 230Y133. Ito po ang nominal system voltage. So ito po yung format ng load schedule. First column, circuit number. Second column, load description. Next column, the voltage, 230 volts. Next column, volt amperes. Next column, line current in amperes. Line A, line B, and line C. Line A is the same as line 1. Line B is the same as line 2. Line C is the same as line 3. Then we have circuit breaker. Kung ilang amperes at kung ilang pole. Tapos size ng wire, size ng wire para sa line 1, line 2, line 3, and then size ng ground wire, and then PVC millimeter diameter of the PVC conduit, millimeter. So ito pong load schedule, ito po ay corresponding sa 3-line diagram. Kung ano yung circuit number dito, yun din yung circuit number dito sa panel board 3-line diagram. So ito po yung pinagkuhanan ng power source. Ito po ay system voltage ng Meralco. 3-phase 4-wire 240Y139. YY po ang connection. 34.5 kV primary line to line. 20 kV line to neutral Y connection. At ito naman po sa low voltage secondary Y connection. 240 volts line to line. 120 volts line to neutral. So ito pong circuit number 1, 20 horsepower, 3-phase, 230 volts motor. Parehas lang po sa circuit number 2. So balik po tayo sa load schedule. Circuit number 1, motor, 20 horsepower, 3-phase, 230 volts. Motor number 2, circuit number 2 is motor, 20 horsepower, 3-phase, 230 volts. So sa Meralco po, pagka 3-phase, pagka maliliit na mga customer na mayroong 3-phase, ang voltage po niyan ay 3-phase 230 volts line to line at 133 volts line to neutral. So dito po sa load schedule, kailangan malaman po natin kung ilang amperes yung motor, line current ng motor. (20 horsepower). Ito po yung average full load current of alternating current motors. 3-phase squirrel cage motor. Dito po yung horsepower sa first column. Second column is for 208 volts.
Third column is for 230 volts. So, dito po tayo sa 230 volts. Hanapin natin yung 20 horsepower. 20 horsepower, 3-phase, 230 volts, 54 amperes. So, yun po ang ating motor line current. Ito naman po, para malaman natin kung ilang volt ampere, meron po tayong formula na gagamitin. So, ito po yung motor current sa line A, 54 amperes. Ito po ay circuit number 1, 54 amperes. Meron po siyang current para sa line A, 54. Para sa line B, 54 amperes. Para sa line C, 54 amperes. Ganyan din po itong circuit number 2. 20 horsepower, 3-phase. Meron din siyang balance current, line current na 54 sa line A, 54 amperes sa line B, 54 amperes sa line C. So, para malaman natin kung ilang volt amperes, ang formula for 3-phase. Volt amperes is equal to 1.73 times line-to-line voltage times amperes. So, by substitution, volt amperes is equal to 1.73 times 230 volts times 54 amperes is equal to 21,486 volt amperes. So, ito na po. Circuit 1, 21,486 volt amperes. Ganyan din, parehas lang sa circuit number 2, 21,486. Para makuha ang circuit breaker, ang ginamit po natin magnetic starter para sa 20 horsepower motor, ito po ay Y delta. Dahil sa malaki ang motor, 20 horsepower, kailangan natin gamitan ng reduced voltage starter. Ang breaker po para sa Y delta starter para sa motor ay 2 times the full load current approximately. So, 54 amperes times 2, 108. So, ginamitan na natin ng 125 amperes 3-pole. Ito po yung standard ampere rating ng circuit breaker. Para sa wire size, pagkuha po ng wire size, motor wire ampacity, is equal to 1.25 times line current. So 1.25 times 54 amperes, 67.5 amperes. So, ito po ang pagbabasihan natin ng size ng wire. Minimum po ito, wire ampacity. O current carrying capacity, kailangan hindi bababa sa 67 amperes. So, pag titingnan natin dito sa
ampacity table. Ito pong first column ang size ng wire, millimeter square. Type TW, 60 degrees centigrade. Type TSW, 75 degrees. Type TSSN, 90 degrees centigrade. So, ang kailangan nating ampacity is 67 amperes. So, dito tayo sa TSSN. Kung 70 amperes ang ampacity, ang size ng wire is 14 square millimeter. Para sa line 1, line 2, line 3. So, dahil malaki ang breaker, ginamitan natin ng kasunod na size ng wire. 3 number 22 para sa line 1, line 2, line 3. 22 square millimeter. So ang 22 square millimeter, 90 amperes ang ampacity. Mas malaki ang ginamit natin kasi masyadong malaki ang breaker. 125. Ang ground wire, number 14. Square millimeter yung ground wire. Minimum size of equipment grounding conductor para sa 54 amperes. Ang size ng rating of circuit breaker ahead of equipment. So, ginamitan natin ng 125 amperes ang breaker. So, dito na tayo sa 200. Number 14 ang square millimeter ng ground wire. Ground wire. Ito namang PVC, 40 mm diameter. Tiningnan lang po ito sa table. Maximum number of conductors. Type TSW and trade sizes of PVC conduit metric. So, tatlong 22, 32 mm. Pwede nilakihan, ginamitan natin ng mas malaking conduit para maluwag pagbatak ng wire. Dito na tayo, gumamit na tayo ng 40 mm. Ayan, 40 mm PVC ang ginamit. Susunod, circuit number 3 and 4, water heater. Single phase po ito. Ang volt ampere niya is 4,500 volt amperes, 230 volts. So, ang pinagkuhanan natin ay line A at saka line B. Makikita natin dito sa 3-line diagram. Circuit number 3, kumuha sa line A at saka sa line B, red and yellow, line A, line B. Circuit number 4, water heater, kumuha sa line A, line B, red and yellow.
Ang color coding natin ng wire na ginamit ay red, yellow, blue, RYB para sa line 1, line 2, line 3 respectively. So, balik po tayo sa load schedule. Water heater, circuit number 3. Ito po yung part of circuit number 3. Ito. Kaya nandito ang line current natin. Ito para sa circuit number 3. 19.57 amperes. 19.57 amperes. So, parehas na po circuit number 3 and 4. 19.57 amperes. Ginamitan natin ng breaker na 30 amperes. 80% ng breaker size is 24. So, pwede yung 30 amperes para sa load ng 19.57. Ang wire size na ginamit, 5.5, dalawa. Ground, 5.5. Conduit, PVC conduit, 25 mm. Circuit number 5 and 6. 3-ton split aircon, single phase 230 volts. Dito po kinuha yan sa table na ito. Full load current of split type aircon and HACR type circuit breaker. So dito po tayo sa 3TR. 3 tons, 3TR, 17.6 amperes, 230 volts po ito, 17.6. Ang breaker niya is 30 ampere. So ito po yung breaker niya, 30 amperes, 2 pole. Yung wire niya is 2 number 5.5 square millimeter para sa line, isang 5.5 square millimeter para sa ground, 25 mm PVC conduit. Next circuit, seven and 8. Parehas lang po, 3-ton split aircon, 7 and 8. So typical, $17.6 amperes. Ang circuit 7 kumuha sa phase B, line B and line C. Line B and line C. Circuit 7 and 8. Tingnan natin sa 3-line diagram ng panelboard. 7 at saka 8. $230 volts, 3
3TR ECU. 7 yellow at saka blue. Ayan, line B and line C. Ganon din po itong circuit number 8. Kumuha sa line B and line C. Yellow and blue. Circuit number 8, 7 and 8. So, typical na po itong breaker, 30 amperes. Yun namang wire para sa line 2, 5.5 dalawa. Para sa ground, 5.5. PVC conduit, 25 mm. Dito na po tayo sa circuit 9, air conditioner, 230 volts, 6.5 amperes. So, ito po yung nasa nameplate ng aircon, 6.5 amperes. Para makuha yung volt ampere, multiply lang natin yung 230 volts times 6.5 amperes, 1495. Ang breaker niya is times 1.75. So, minimum is 15 amperes, 2 pole. So, lahat po ng load ng panel board is to single phase line to line voltage, 230 volts. Para sa line 3.5 dalawa, 3.5 square millimeter. Para sa ground, 3.5. Para sa conduit, 20 mm. Para sa washing machine. So, ito pong part washing machine. To 30 volts. Ang amperes niya is 6.53. Ang volt ampere niya is 6.53 times 230 volts is equal to 1,500 volt amperes. So, 20 amperes ang ginamit nating breaker. Ang wire, dalawang 3.5. Ang ground, isang 3.5. At ang conduit, 20 mm. Ito pong susunod, circuit number 11, 12, 13, 14. Circuit number 11, pitong outlet, 180 volt ampere ang isa, is equal to 1,260 volt ampere divided by 230 volts, 5.48 amperes. Breaker, 20 amperes, 2 pole. Wires para sa line 1, line 2, dalawang 3.5. Ground, 3.5. PVC, 20 mm. Wala pong 15 mm na PVC. Pinakamaliit po ay 20 mm. So, circuit number 12, counter top outlet, 1,500 volt ampere. Counter top outlet, 1,500 volt ampere. .53 amperes. 20 amperes 2 for breaker. Dalawang 3.5 plus isang ground na 3.5, 20 mm na PVC.
Susunod po is duplex outlet ulit. Typical 7 outlets duplex CO at 180 volt ampere is equal to 1260 volt ampere. Ampere load is 5.48, breaker 20 amperes 2 pole, wire tatlong 3.5, tapos 20 ampere ang PVC. So ito pong susunod ay mga outlet lighting. 13, circuit number 14, 13 lights at 100 volt ampere, 1300 volt ampere, 5.66 amperes, 20 amperes 2 pole. Wire, dalawang 3.5 para sa 192, 3.5 para sa ground, 20 ampere PVC. So ito po yung total na nakukuha natin. Total ng volt ampere is 76,479. Total current para sa line A, 207.38. Total current para sa line B, 206.51. Total current para sa line 3, 201.55. So ito po yung pinakamataas nating ampere load. Nasa line A, 207.38. Minimum ampacity of service entrance is equal to 207.38. Ito yung pinakamataas na amperahe, plus 25% times 54. Ito yung pinakamalaking motor, ampere ng motor. 25% of 54, lumalabas 220.88 amperes. Yun ang ampacity ng entrada, 220.88. So tingnan natin sa ampacity table. 220. So 225 ang ampacity, 100 square millimeter. Yun ang minimum size ng wire is 100 square millimeter. So kunin muna natin yung size ng circuit breaker. Rating of main circuit breaker is equal to 125. Ito yung pinakamalaking breaker sa 20 horsepower motor, plus 207. Ito yung current sa line 1, pinakamalaki, minus 54. Ito yung pinakamalaking motor. Lumalabas 278 ang breaker amperes maximum. Pero gumamit tayo ng 300 dahil walang standard na 278 is not an standard circuit breaker. So gumamit tayo ng 300 amperes. So dito na tayo magbe-base. Ito na ang gagawin natin basis ng entrada, 300 amperes na breaker. So balik tayo sa ampacity table. Ito 295 amperes. Pwede na itong gamitin. Basis ng ampacity ng wire is equal to 295
Ang size ng wire 150 square millimeter. So yan po ang ginamit natin. Size ng entrada, tatlong 150 square millimeter para sa line 1, line 2, line 3 at isang 100 square millimeter para sa neutral. Ang conduit natin ay 65 mm IMC THWN. So dito natin kinuha yung size ng conduit, tatlong 150 at saka isang 100. Maximum number of conductors, type TSN in trade sizes of metallic conduit. So, apat na 150, tatlong 150, at saka isang 100. Gamitin na natin apat na 150. Assuming na magkakasilaki ang entrada, apat na wire na 150 square millimeter. Ayan, dito. 65 mm IMC intermediate metallic conduit. So hanggang dito na lamang po. Salamat sa inyong pakikinig, panonood. Thank you for watching. Don't forget to like, to share, and to subscribe to my channel. To God be the glory.